Bubok na ako. Kinakabahan na ako. Book. Shit. Good luck po. Pasok daw sa glass door, tapos 5th floor. Kaya kinakabahan na. Tama ba? Sheesh. Wait, sorry. Open mic. Maraming salamat sa pagpunta nyo ngayong gabi. So, if you have, meron na ba kayong mga drink stop? Sino ba dito walang, Lahat ko ba may drink stop? Lahat na dito may drink stop na. Nakakuha na ba kayo? Meron yung one free drink kasama na ninyo. Meron na mga tao ko masok. And then, so, maraming salamat sa pagpunta nyo dito. Palakpakan yung mga sarili guys. Balita ko sobrang traffic nung kahit yung mga angkas. Isang oras na yung ginabot para makapunta dito. So maraming salamat. Meron nga po pala akong mini-book. Yay! So may collection ako. Kung gusto nyo po mag-grab ng copy na dito sa page with Henry. At dahil pinablog ko na rin to, magbabasa ako mula dito sa isang pyesa na hindi ko siguro parating pinaperform kasi takot akong maging sobrang vulnerable on stage. Dahil iba yung tapang ng mga kasama ko, iba yung tapang ng mga kapwa ko Manila kapag nag-share sila ng piraso ng sarili sa Sendolan. Title, kapag ka ba ako? Ang tagal na natin hindi nag-perform. Bakit ba ganito? Anyway, ang title ko dito ay para sa naghihintay. Nandito na naman tayo sa bahagi ng buhay kung kailan biglang lumalawak ang saklaw na nakikita at nararamdaman ng puso ang liit nito kumpara sa laki ng mundo. Nandito na naman tayo sa bahagi ng buhay na nawawala tayo at paulit-ulit natin hahanapin ang sarili natin sa bawat lugar na ating matatapatan. Humiling ako sa kalawakan ng isang bituin sa kalangitan at buhay ko kang katulad ng isang bulalakaw at mula noon ang pangarap ko'y ikaw. Hindi sapat ang mundong ito sa pag-ibig na laan ko sa'yo. Hindi lapat ang damdamin ko sa mga hadang na dulot nito. Kaya inahan mo ang mga pakpak at lumipad na tayo at mamahalin na lang kita sa puso. unang misteryo ng Hans. Nanalangin si Jesus sa gitna sa natin ng Getsemani. Ama namin, sumasalangit ka, Ama! Bakit mo ko pinabayaan? Ikalawa, ang paghampas kay Jesus sa haliping bato, pinilit ko siyang labanan. Hinagis niya ako sa dilim, hinampas niya ang aking bibig, sinundot ang aking braso hanggang sa unti-unting nauubos ang aking mga lakas. Ikatlong misteryo ng habis ang pagbago ng punaw ng tinay pasakit. But the end, hindi pinang ipasok ng demonyo ang kanyang pagkalalaki sa akin. Ang apat ang pagbasan sa krus. Ramdam ko ang bigat sa bawat niyang pagtagan. Ramdam ko ang sakit sa bawat niyang pagbayo. Ngunit mas mabigat ang pasan ng aking nararamdaman. Panglima, ang pagpako at pagkamatay ni Jesus sa krus.
Ang lahat ng sakit ay nanood sa aking buong pagkata. Ang init sa kanyang katawan ay siya namang yelong sa akin ay kunti-kunting pumapatay. Mas nanaisin ko pa nata ang krus kaysa sa ganitong klase ng kaparusahan. Gusto ko lang sabihin, nag-Pac-Man. Tama! Kahit na lalaki. Tama! Gago kami. So, galing pa ako ng Pampanga. Yung last year, nag-perform din ako nag-open na din ako sa event. So, second time ko, same lang din yung piyesa na ipa-perform ko. Pero try ko siya na-memorize this time. As a perfectionist. Pagbagat ito ay ang pag-ibig sa aking paghinga. Ang pag-ibig sa iyo, mahal, ay paghinga. Iniibig kita at nabubuhay ako. Sapagkat ikaw ang lahat, ang kasiguraduhan sa lahat ng pagkaalinlangan, ikaw ang pagsibol ng bagong umaga, ng pag-asa, at ang lahat ng dahilan. Ikaw ang di inaasahang ulan sa tatingin at may sarap ng kampisaw sa iyong mga halik. Bilang pahabol sa buwan ng Mika dahil Christmas na bukas. Ipa-perform ko yung Pray for the Fish. I live in a country who overvalues the English language relational health. Sir, so go ahead and tell me that I have a nice accent from Filipino. Sure, love that me. But don't bother telling me to shove it down my throat because it's already there. I'm sorry. I'm sorry that it's already there. Getting this name probably a lot of sarcasm. Right now, it's what they said. English is the language of the future. No wonder the future isn't as colorful as it used to be. Sir, when I die in my countrymen will not say he was a writer. No. Instead, lumaw siya sa malulat. My country tells me death will not strip me of verse, of song. Life might strip me of life, but my country will not. Which probably means I don't care if you don't care, because I do. And my language does. Ako, ang anak, ang inambayang, pagod na sa mapapaliwan. Nakasaksak sa nila ako ang dinig ng Ingles sa kada mong usap. Itong samsam ng malansang isda sa hininga ko ang sinos ng di pagkalpas ng aking iyak. Itong lamat ang dayuhan sa wika akong angkin. Kaya I'm sorry kung di ko kaya mag-thank you. Salamat. Thank you. This piece is entitled Family Heirloom. My mother's tongue has a hobby of guarding to myself her arms, not familiar with intimacy or love. A family heirloom drenched in pain and grudges. I know she has no intentions of hurting me. She wasn't aware of how sharp the edges of her love were. Her love only trained to cut. I had to remind myself that before she was a mother, she was also a daughter, whose only family heirloom was the one from an absent mother. I had to remind myself, before she was a mother, she was also a wife, who tried to sweep love out of a husband that only bathed her in unfaithfulness. This is the only way for me. This is the only way life has taught her heart about me. No intentions of hurting her daughter, but no idea how sharp the edges of her love were. Distance was the only way for me to keep on loving her. Because to love her is to learn self-love.
when my healing is so tired of getting caught up in the crossfires of her traumas. Here, in the distance, my memories of her are filled with phone calls that always end with I love you. Here, in the distance, her name will always be the first spacer in my inbox on every birthday. Here, in the distance, it would hurt less to love her. Here, I can hear what she couldn't. So, forgive me for grieving even before her body starts to betray her. Forgive me for choosing healing over trying to please her. Forgive me for choosing to love the way she couldn't. Forgive me for choosing distance because her pain is not a family heirloom I am willing to pass. Thank you. Isa po akong puro tuwing umaga, then isa namang ako may social anxiety. So, kaya hindi po talaga ako madalas na makakapag-perform. Pero binigyan ko yung sarili ko na ito pa nakakawin ko saan makakapag-perform ako kasi mas, alam mo, wala si space na para sa akin. So, para po sa piyesa ang perform ko, ito po ay simulat ko dito nakaraang linggo lang. And ang title nito ay Kwentong Bahay. Since very unique, kasi iba't ibang mga kwento sa akin. Ako yung may isang kwento, hindi tungkol sa kaibigan, hindi yung sa pag-iibigan, ngunit kwento ng aking bayan. Pero sana hayaan niyo ako na sa isang kwento ko siya sa kwento. Hindi ko sa araw, buong maghapon hanggang ulit. At nagiging ako sa dagat, nakakalik ko magdamag. Bayang pinagpala ng langit, umiyan sa kandungan may ay-amis. Hagunay ay pala-awit, ng damdaming kumibig. Upang mahalin ang kahalan, ng saling nahimulat sa lahat. Lamang lunas ang pangalan, sa kalaglayang sundatan. Ito. Ano, kailan ba magkakaroon ng instance na, or na may magsusulat ng tula para sa akin? Para sabihin na mahal nila ako. Pero, be careful what you wish for. Kasi meron naman. Totoo, meron. May sabi sa akin na mahal niya. Just recently, naman taga. Sabi sa akin na, sinabi niya yung sa isang lugar sa Mandaluyong, nung inamin niya sa akin, na hindi niya na ako kaya magkalit. So, ito, tagunin ko sana kung bakit hindi ko kahit magsaluhin yung kulang bigay niya sa akin. Pero papasahin ko sa inyo. Kasi annotate natin. Kasi, mas i-share to sa mga scripts, no, na failures, sa mga tiyak, at sa mga I'm sorry, I love you. In the quiet of the night, I whispered your name. Upon one sprite. Now just a thing. I'm sorry, I love you. The words I couldn't say, now echo in the silence where we used to live. We painted dreams with colors so bright, laughter and tears in the soft wind. The tide slipped away, and I drifted apart, leaving a void and aching heart. Wow, dreams. Una mo na yun. It's funny, no? It's sad how I was reduced to a dream. Because I was once a promise. Continuing, you were my one that got away when I left things. A bittersweet memory, a love gone astray. In a different life, we'd be dancing still. But fate had its plans against our will. Greater than the whole sky, our hearts once soared. Now you're left with pieces, a heart that's torn. Every moment we share, etched in my soul, a connection so profound that made me whole. Well, next one, listen up. I see your face in every star, wondering if you think of me wherever you are. I'm sorry, I love you, I whispered again, wishing for a chance to feel the pain. But as the seasons change and years go by, I hold on to our memories, never letting them die. For in the tapestry of life, you're the brightest thread. A love so true, never to be said. Well, here's the thing. I don't really give a shit if I'm the brightest thread because I wanted to be red. And John, wherever you are,
I loved you more. I loved you more. But that is not something I will ever be sorry for.